Hello mga Lodies, mga Nchay. So, mag-enjoy muna kayo manood ng video ko habang kinukwentuhan ko kayo at yung boses ko mukhang kalabaw. Enjoy muna. 6 AM po ng umaga, kaya go tayo ng work. Wala pang masyadong tao. Alam nyo guys, ang kukwento ko, yung karanasan ko sa Kuwait hanggang sa Saudi. Sa Kuwait kasi, wala akong masyadong experience doon kasi nga kasama ko rin ng ate ko. So, wala lang. Pero marami ako narinig na mga bad moments, bad mga memories sa buhay ko. Kasi daw, nung time na pupunta ako ng Kuwait, dami kong narinig na mga negative. Napaka masama talaga. Saan daw ako baka daw bugbugin ako ng mga amo ko, baka daw itapon ako sa disyerto,